really exciting day for all of the riders out there because ito yung tinatawag naming 6th founding anniversary ng dalawang chapter dito sa Pangasinan, the Eastern and the Western Rouser Group of the Philippines. And we are here sa Lingayen Baywalk. Kita-kita nyo dyan ang dagat. So dito kami magka-celebrate ng aming founding anniversary. Alright? Samahan nyo kami this day. Eastern and the Western Rouser Group of the Philippines nagsama ulit para sa aming 6th year founding anniversary dito sa Lingayen Baywalk. Pops Jong, ano masasabi mo sa ating 6th year founding anniversary? Content pa, successful pa. Madami din pumunta. Kahit ganito yung panahon. Mga riders, ito po ang mga western chapter ng Pangasinan. And maging masaya ang araw na to kasi for the very first time muli nagkasama ang Eastern at mga Pangasinan chapter sa isang founding anniversary, which is 6 years founding anniversary. Ayan po sila. Pops Pen. Pops Arnul po. Bless nilang. At sa pagkakataong ito na kami po ay nagtipon-tipon, na binigyan nyo kami pagkakataon, ligtas sa anumang kapahamakan at anumang mga sakit. Kami po ay masaya na nagkita-kita sa lugar na ito. Naway pagpalain ng bawat isa sa amin at patuloy nyo kami biyayaan ng lahat ng mga pagpapala
ng katulad ng inyong ipinangako sa amin. Marami pong salamat at ito pong aming hiling at dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Happy birthday, Presta! Happy birthday. Salamat at ganito yung panahon. Nagkaroon din tayo. Daming berya. Eh, natuloy pa rin. Opo. Happy 6 years founding anniversary ng Pangasinan. Happy birthday, Happy birthday. Naka-6 na taon na. Bali na itatagpo ang RGP Pangasinan sa mga hindi nakakaalam. Ang national, April. Tapos tayo, July. Yun po Naka yung 6 years na tayo. Naka 6 years. Wala akong makita mga pioneer dito na... Aspiran. Pioneer eh. Ayun, yung mga pioneer na nakikita ko dito. Si Pops Rocky, Pops Omar. Wala na kayo makikita iba eh. Wala na, no? Nagtampuro na lahat. Okay. Sabagay, wala, isang araw na to, Pops. Wala munang East, wala munang West. One Pangasinan muna tayo. Samantalahin natin itong araw na to na magkakakilala tayo. Samantalahin ko lang po, pwedeng introduce nyo po yung sarili nyo kung saang bayan po kayo para magkakakilala po tayo. Umpisa na po natin doon, pa ganon. Pwede ano pa. Ito po, pupunta dito para alam namin. You know? Unahin natin yung ano, yung cellphone. Yung adapted nyo. Hi! Andito ako ngayon. Ako si Angel, aka Maganda Chan. Taga mga tarim pala ako. At saka yung RGP code number ko is 2677. Member ako by year 2017. So, ngayon, tapos na. Yun lang. From West Pangasinan, proud. SOS man, basta Pangasinan. Yun lang. Rafael Fernandez from Alaminos. Si Kelly Sidlacan alias David G. Taga Labrador po kami. Ako pala si McLean Perez, MJ, aka Ugaw, 2486 po, from Lingayen, West Pangasinan. Pero Pasok ka na! Tanggal face mask, yan. Hello, tip po, 831 code. Medyo na-stuck kasi si S. Kaya, ayun ulit. Hello. From Lawak, code 0814. Man! Former president. Hindi, kasi Pacific. Thank you. Ano yung talis? Mark Adrian Palisok from Orbis Santo. Code 0119 ba yan? Ayun, baka isang pioneer. Malandi pala, sorry code name. Malandi. Aspiran. AKA Joey, code number 0961. West Pangasinan. Naga, aka Fritz, chapter ko sa West. Code ko 2491. Good morning sa inyo lahat. Morning. Tahiran. Rocky De Loyola. Ito, burado na ang code nito. 0699. Hindi na matandaan yung code. Pero susi, basta From Alcala, RGP 0380. From West at saka S. Founding chairman. Morning everyone. Arnold Takalina from Alcala, Pangasinan. 50 Street, Hungary. Uy, may ganito rin kami ah. Wala na, di na pupunta. Jin? Tagalog pa din. Jimmy Fernandez from San Carlos. Code number 1541.
Ako si Oscar Sarahas from Kalasyaw, Pangasinan. Code 3415. Bago ah. Nasa Eastern Pangasinan. Ako po si Noel Perstosa. Ay, lakasan mo! Kaya lang ang baba. Pag bigat tayo may napong, Nice, Doc. okay lang ba Ilocano? Ako po si Doktor. Jerry Blanco na Binalonan, Pangasinan. So, nasa taga Pangasinan ko. Laban mo! Ako po si Lindom Cabarteja, aka Dondon. Taga Bingasis, sakop ng Eastern. At walang S yung binisis mo. Wow! Jonathan Alok from Rosales 2480 Morning po si Pat Omar from mga Tarambat, Binalon. 739. Ay, duwa at least na, duwa. Chris Nicolado 3138 from San Manuel, Eastern Pangasinan. Ako po naman si Jan Torres, aka Jan, number 2481 from Alcala, Pangasinan. Magandang hapon po sa ating lahat. Ako po si Hill Castle. Ako din 834 from San Manuel, Pangasinan. Flores, aka Pops Pen, 1480 from San Manuel. Ako po si Richard Togle from Sual, code number 3284. Enjoy lang po, enjoy. Ako pala si Pops Lay Macaraeg from San Carlos, from Western Pangasinan. Sa ating lahat, ako pala si Herminio Moica from Dasol, Pangasinan, sa West. From Orcalita City, 57 years old, single. Jojo Castro po, Santa Barbara. 45 years old, double. Hero ko lang, amin na dyan. Christian Mejia po, Malasiki. Alak Slide. Code number mo. Phone number ko, 1600. Code name. Ulit. 1604 code number. Aka spinner, yun lang po. With sidecar. Code name. Code name General and the wife of your General. Yan na lang po, Pesa. Code 1044, Malasiki. Ang araw po sa inyo lahat, mga magagandang secret, nagkakapang matigli ng West at East. Ako'y nagpapasalamat dahil pinunlokan niyo ang kailangan ni Pops Jong. Ang ganun pa man, kahit na ganito ang panahon, diyan makikita ang mga solidong tigre. Si Allen, dating presidente ng West, ngayon chairman na, pero presidente pa rin ng Bikers Association dito sa Western Pangasinan, chapter ng West. Dahil ang titigas talaga ng ulo nyo. Pero okay, masaya, di ba? Okay, my name is Captain Esperanza. They call me Iceman. Tapos, code 1289, Tagaswal. Presidente po ng Western Pangasinan. Happy birthday! Halika naman, Blow! Walang tuktok! Happy birthday! Yan ang my birthday! Ako pala si Mayril Grace Abrasado, aka Blue Lady ng Tarlac Chapter! Nakakaman ko ang West saka East Pangasinan. Ako po si Rochelle ng East, San Manuel po. Ba, may kaway mo yan. Sino yung mga hindi pa nag- Representative
Bob Orlan, 1866, RGBs, Pangasinan. Ilan taon na? Ha? Ilan taon na? Ang ilang tanong. Single do Good morning mga paps. Ako nga pala si Ian Arizala, originally from Alaminos. Pero tinakbo ko ng asawa ko sa San Nicolas. Kaya Eastern ako ngayon. And 6 years na ang ating RGP. Ako, pang 5 taon, 5 years na po ako sa RGP. Sana ngayong araw mag-enjoy po tayong lahat. Gilbert Mendoza. Parang balin. Aspirant po ako ng West Pangasinan. Kahit bago lang ako dito sa RGP, masasabi kong dito na ako. Hindi na yung alis. Ito yung pag-ialis. Mahal na mahal ko ang RGP. Ilang taon ka na kuya? Ito yung pan. I'm 16 years old. Single? Single. Before, OBR naman ako. Sa mga RGP na yan, RGP, consider it the second family. Kaya nagpa-cook ko ako. I am Carol. That's my Kasi nakikinig eh. Sabihin mo na ikaw ang reigning Mr. RGP 2020. Okay na, kapag Hindi pa tapos! Hindi pa tapos! Paano ba nanalo, Mr. RGP? Hindi ko alam ang nanalo yan. Popularity contest daw. Kilala na nila ako. Ito, may isang topic tayo na dapat pag-usapan. Yung national ay nag-request sa atin para mag-host ng national event. National anniversary, 7 to be exact. 7th anniversary ng RGP na, national anniversary ng RGP. Ngayon, hindi pa kami umuo kasi gusto namin pag-usapan ngayon. Actually, kaming dalawa ni Pam Jong, ako hindi rin ako nag-agree kasi sa totoo lang, wala tayong malaking place para dito. Maraming malalaking place, pero yung mag-hold ng 500 na riders, parang hindi natin kakayanin. Pero, sinasabi ko lang, so ang gusto ko lang sabihin sana, kung meron kayong alam na isang lugar na kaya niya talagang mag-accommodate ng mga 500 hanggang 600 na motor talaga yun, talagang motor, iba pa yung tao. Narciso. Motor pa lang yung pinag-uusapan natin doon. Yung tao, naabot yan sa 800 siguro. Hindi ko pa sinasabi na hindi. Ang nagre-request ko lang, kung meron kayong alam, suggest na lang. Tapos, sabihin nyo siguro dun sa officers nyo. Tapos, puntahin natin yung lugar kung talagang kakayanin. Diyan may sinasabi si Juan. Meron isang suggestion pero open pa din tayo. Maghanap po. Kung meron kayong mga kakilala na mga resort talaga na malalaki, puntahan natin, bibisitahin talaga natin. Kung talagang kaya na. Expected yan, ang date yan is April next year. April naman kasi talaga yung founding anniversary ng RGC. So, matik yun, third week ng 15 pala na, April 15 talaga yung ano niya. April. April 15, yun yung exact date ng panganakan ng RGC. Yun lang yung nire-request niya pero hindi pa kami nag-agree, hindi pa kami nag-o... Sabagay, ang approval niyan sa national kung gusto nila yung video. Tayo talagang magka-assist lang tayo talaga. Ang inihiling ko namin, kung sakali ma-approval, matuloy dito sa Pangasinan, suporta. Pero so far ngayon, wala pa tayong lugar, so hindi pa tayo nag-agree. Yes na matuloy. Pero sabi ni Impress, tatawagan niya tayo. Ewan ko makatawag ba. Ako, wala akong signal, hindi niya ako matatawagan.
Okay. Tapos meron pa siyang isang, ewan ko kung nakarating na sa isto, merong national election. Ewan ko kung nabanggit sa inyo, pero ang nire-request nila ay magkaroon ng national election. Open po yan, kung gusto nyo maging national president, pwede. Paparati! Sinabi, nabanggit sa inyo. Oh, pero yung isang gusto nilang ipaano. Pero ang sinasabi sa akin ni National Press, gusto niya nang bumaba. Okay na. Sabay ganito. Happy birthday! Ang dami namin dito. Salamat, Pap. Mayroon kaming greeting sa'yo. Ipopost na lang namin sa main page mamaya. Tapos pinag-uusapan namin yung request mo na about dun sa pag-hold ng national anniversary. I-update ka namin soon kung kakayanin namin. Sige pa, waiting lang din mo kami at wala pa naman tayo nagiging napihiling po. Yes, pero ang unang namin dito is maghanap muna kami. Anong kulay ng ulap? Paano pag-away? Paano pag-away? Paano humawi ng ulap? Anong kulay ng ulap? Sa ulap ba yan may gubat? Meron. Nag-iisang malandi yan. Nag-iisang malandi. Ha? Yung unang makita ni Pops Press. Ang sabi ko sa chat box kasi, doon sa hindi pa na-accept ko yun eh. Pero nasa main page yan eh. Sabi ko, ang sino bang makita ko, ng isang bagay na gusto ko makita. Bagay? Hindi naman siya bagay. Ako na nakapag-share. Tayo na tinakto sana sa akin. Ano sasabihin? Alam niya. Namonitor niya. Namonitor niya. Parte ni Pops Jerry kasi sa iyo mga lumang damit bibigyan ng 500. Sayang. Eugene? Dami nyo eh.
kalaban ng rider kapag umuulan. Takbuhan, yan. Ganun na lang. Hindi, nakakapang ito eh. Ayan na nga, nakakapang ito. Laso niya. Wasabi, wasabi. Wasabi.